So ayan, good morning mga paring Jason natin dyan. At ito, punta na naman kami dun sa bahay ni Rikawan. At nakaligo na. At si Kanuli nauna na sa Kasi Beans. Dala na yung rice cooker, nakapagsaing na tayo. Doon na kayo mag-almusal sa bahay ni Rika. At ako babalik ako, iatid ko muna tong motor. Maglalakad. Balik kasi kukunin ko yung yung pala tsaka yung plywood. Andyan. Kailangan yung motor doon sa kasi magbibili ng pang-ulam sa sentro ng Balatan. Alright. Ako sa bahay ni Rica, bali, babalik ulit ako dun kay Ikang kasi kukunin ko nga yung pala, saka yung plywood at yung helmet kasi pupunta kami ng sentro ni Kanoli para mamili ng pananghalian na ulam. Yun, lakad ulit. At syempre dala natin yung susi ng bahay ni Ikang. Tahimik na tahimik. Wala yung mga bata kasi mga pumasok. Lunes ngayon. Alright. So ayan, dito na po ako sa bahay ni Ikang. Kinuha ko yung helmet. At yung nandyan na. Sarado natin. Lock. Lock na. Yung pala, tsaka plywood na dadalhin ko. Yun. Let's G! Abang-abang na lang po sa ano yung mga ganapang ngayong araw. Alright! Bili tayo ng munggo. May munggo tayo. Daruang putas po. May na, almusalan. Wala na. Baka ko lang ako. Wala na. Daruang balot. Tsaka mantika sa dabote. Kabawang. Mga 4 na piraso pong bawang. Tsaka nor beef. Usad lang po. Dito po ang sentro ng Balatan. Ito almusal namin ngayon. Bologna. Ano? Yun. Tsaka kamatis pala ko, tay. Kamatis. Lagay ko muna dito, nay. Dagdagan ko. Dagdagan ko to. Sige na po. Sili. Pero na namin. Buyos. Puro ka ang tarokada. Sibuyas. Okay na po, an? $130. Yan, 150 po yan. Munggo ulit. Yung ulam namin. Paborito ni Kuya Noli.
At nakabili na rin ng ano, buto-buto na panlagay sa munggo. Sa ano ulit, sa palengke. Right? At ayan, magagawa tayo ng ano, almusalan. Yan. Ito yung binili namin yung ano, Bologna. Bologna. Tsaka ito yung karne. Buto-buto. Manlaw sa munggo. Yan. Almusal muna ng mantika. Natin yung Bologna. Magtatrabaho. Mapuro lang yung ano. Laki ng hotdog na yan. Ito nga ba sa mantika para di magtapo na ano. Buti. Kasi munggo ko na. Munggo. Ulam. Ulam. Ito ba yan? Ay, parang lang ay. Darang ano. Darang ko ito. Ito na din. Bottle. Bottle. Puro na talaga. Wala available na takip dito. Mga hardware dito na anak mo na. Oh, Kailangan ko lang mag-get. Sabi niya? Mamaya na lang pag-uwi mo. Ano, dama na lang sa hardware dyan kasi maraming available dyan. Pati yung ano, yung elbow. At ayan po dahil sa mga available na sakit dyan sa mga hardware dyan, pati yung ano, elbow. So, hindi may pinuntahan. Sa kanya na kanya magpapabili. So, maraming hardware doon. At, ngayon, hindi marami yan mga umusan. Exploring na lang muna. Iyaawin na lang yung ibang ilalagay pa dyan. Pero ano butin to? Oo, di ba? Baka mapasarap. Oo, maganda. Umuwi. Ay, magaling ko. Dila-dila. Di na marami. Dila ko. I-slice yun. Di na marami. Bologna. Sabi lang tayo tatay. Bologna. Ano mo dilaw? Sa dila-dila. Tapos yung pang... Na mabakalon mo. I-slice ang ako. Oo. I-slice ang ba? Ano ba yung nakulo pa? Hinamay na po. Hinamay na yan. Katamay naman yan. Yung naluto na mo. Yung naluto ng kumawa. Ha? Ano? Magagatas. Sabi natin, may luto rin kami ito. Hindi yung ako. Gusto mo lang pamawa. Baka itong ako. Uli ko lang si Kristel sa atin. Wala lang ito rin. Very good. Ito ka ako. Eh, wala ko bumakit. Dahil na magbabad sa ano ang Tubig. tubig. Tinangit na daw ang sigos. Ay, mag-swimming ako. Lulugon. Nalagos na ka saan? Sali. Lulugon buhi.
Dili. Ay, ano, gusto ko na mapaiyak. Gulo. Hindi. Sana yung upudan niya. Hindi. Agmo talaga sa akin. So, parang may talon. Uga. Ay, di. So, sabon na. So, parang may talon. Ay, kuha mo lang sinasabi mo. Mula ba yun? Naalala ka. Kung saan ba yun? Naalala ka. Pwede na tayo bibigyan yung mga yan. Gawin na rin na naman. Pangit yun. Morning. Yung may dyan naman nila. Dito ko na lang kuya ilagay. Ano ba yun? Pag buhat na ito kalaki ito. Maghanap ako. Buhat isang kalaki yan. Kuya ini. Lagi ko. Sana lang ito matapon. Bakit naman naman si Kana? Wala. Jin! Oo. Prepare ko na ang manso. Ala! Tapon. Bakit nagpakulong natin mo yun? Hoy! May mong bunga pa ng salikan niya. Kalitan. Sarap mo ni. Hindi ka muna dito ako. Ano? Amoy! Ano? Ano talaga? Alam mo si Rita. Ayan. Nagluluto ng almusal. Sarap yan. Manalo yan. Dila-dila.
Wala faith from the Yan sa akin tayo. Ayun na, naman sa akin. Yan sa akin na. Yan sa akin. Nakalistay ba yun? Nakakuha yun? Ay, sa akin nakasakit. Ayan po. Nakuha ang flooring. Walang himik. Hmm? Ako talaga. Talaga. Ako muna. Binarang mo kung sa lalo. Hari kuya? Basuri. Talaga mo na. Walang buto yung ano. Monggo. Ugas. Maramsi. Alam ko lang po yung munggo para prepare na mamaya panghalian. Yung karin pala. Sabay ka na. Malapit talaga. Panlahok sa munggo. Buto-buto. Pari nga dito bigay din. Ay, bigay ko nga lang. Dai. Breakfast muna. Ano ba yun? Ikaw muna diya. Go, kain na. Para ang basado. Ako talaga. Lasa. Talagang amo. Amo. Amo na talaga. Saan dyan? Lasa. Oo. Ang lumakbo.
Sinabay ko na. Marigdag sigaw ako. Grabe talaga mag-ano si Kuya Jason. Hindi ko kasi po. Mati ko, no? Yan. Let's G, almusal. Parating na si Otol. Gulatin natin. Subukan natin kung magulat. Lipat tayo ng pisto. Dati doon ako sa may manok na ano, na pisto. Eh, pumunta doon sa may gripo. Pumunta sa may gripo nila Kuya Emi. Tagan? Bullshit. Ano yung tinatanong nyo kung bakit wala siya lamig? Ayan o, bumalik na. Nag-amateur. Ay, gusto ko. Yun. Bakasyon. Ganun tayo, nag-break tayo ng Hmm. 2 days. Second break, arena. Yan. At ayun, malambot na po yung ano, yung munggo. Yan, papatayin ko na po yung apoy. Mamaya na lutuin. Yun. At ayun po, lulutuin ko na yung munggo. Bali, na-prepare ko na po yung, ano, yung mga gitnados. Yun. At si Rika bumili ng yelo. Ito yung spray pad eh. Sprite. Oo. Parang tinawdadi ka mo ni ate mo. Sapo. Dapat kayo sa mag-motor ka, dala mo kasi motor. Tapos, Wala ako sa Yun. Ano? Sa bubuhin mo na. Rika. Lulubon, buhi. ano pa yun? Pag wala kayo sama ko, dama ka. request ka ng ano yun, yung viewers natin isama sa getaway. Gigisahin ka? Kaya nilili ka, so makapagin. Ano ka, kaya mo na yung munggo? Hindi ko madala mamaya. Para Sige po. Kaya nilili ka, Lalo na tayo. Sige.
Ayun guys. Sige, mag-vlog ka. Contain niya na may gagawin sila ko. Ano tayo ito? May gagawin ko kasi sila sa akin. Sinantan niya tayo ano. Doon sa green po. Wala pa. Dito kasi para na nung ano, para yung mapulit dito na kawan. Amor! Malapit ka negro. Malapit. Ayos kamatis. Bango. Halo-halo pagmagay. Nabutas naman siya pero ano, kumakaldat. Ang mainit. Ay, mabigat guys. Ayan. Ano talaga? Ito yung dito na lang. Ito yung ayun no? Oh my God. Nag-out! Ang init pala! Niluluto yung mumutili ka doon. Naan ko ako ng mainit. Ano magsasaing ako. Kesa na. Luto na yung Ay, munggo. amoy! Yun, si Rika po nagluto niyan. Inalbor niya sa akin. Kaamoy! Siya na raw magluto kasi maghahalo kami ni tatay. Yun. Okay na. Nga ang luto ni Rika. Munggo. At pinatay ko na. Yun. Ay, Ano ko? kinain na namin yung luto ni Ito nga ako! Tay. Nakabit niyo siya. Kasi, sarap. Sarap yung munggo. Pagkita.
Hindi po. Kain po. Muga tayo. Wala na. Muga. May sugat. Nabilog na sulilo ay sa tubig. Ano pala yan? Pressure pala yan? Hindi pa lang muna yung kain natin. Nasugat yung munggo nila. Pressure pala yan? Ay, nasugat yung munggo. Sugat talaga. Sugat mo yun. Sa Tagalog, nasa Tagalog, ma-approach tayo na. Ma-approach. Tinagpunta na ako po, ma. Ano ba? Hindi mo ito. Nasugat dito pagkawat ko. Suram. Di makailang. Damo. Sugat pa, kalang ko. Tama na talaga. Tama. Lupit. Dalaga mo na. Kasugat. Tama ka. Baka mo, baka. Masugat. Tama rin ka. Hamo. Ako na pala. Hamo guys. Siram. Suram. Masarap. Alam mo sana. Kailan na din pa ako. Wala, sinamong. Bawalin na. Maxi. Kasugat po mo buwan ka lang. Gawin siya lumamit. Amo. Kasugat. Meron ka doon susama. Ano? Minute. Sarap po yung munggo. The best. At ayan po, eto.